Hello! Obvious ba? Wala pa ko Lego. Ay, Bisprins! Love ko. No work today, no? This is me. Kakatapos ko lang ayos ng gamit. Pupunta kasi ako ng Jensen. Ganito ako mag-impake. Pakita ko sa inyo. Day 1, 2, 3, 4. Kung ilang days ka nasa place na yun. Ang lakad. So, yung top and bottom. Tapos, pambahay. Top, bottom. Then, underwear, tsaka socks. So, on that day, ilang top ang kailangan ko? 2. Bottom, always isa lang. Kasi pwede naman mag-change lang yung top. 1 lang din. Yan. Tigda 2. Tapos yung socks, 1. Yan. Laman ko yung total na mga kailangan. Laman ko na 8 kailangan kong top. Tapos, lista ko yung mga kailangan ko. Yan na, may checklist. May nakakalimutan pa ako. Babalik na lang ako sa listahan. Pa-complete ko yung list. Saka ako mag-empake. Saan kaya pwede magpapatupag? Naghanap ng photocopy or kumain siya? Ay, naku, Day. Ano ba yan, Day? Sige, kaon, Day. Lami man magkaon, Day. Thank you. Salamat po. Kids, I got it. Namuran na ko yung mo. Ara na dyan, guys!
nakuha ko na yung sweldo. Yee! Thank you, Bisprins! Lamok. Ay, nako. Kaya pala makati lang ako ng Grab. Tubig is water, ilog is river. Combine it together, wala pa rin forever. Gusto ko ng kapeng barako para matapak. Baka sakaling kayang akong ipaglaban. Humuhugot ang tindahan. Thank you. Thank you. Hindi kami maglaro! Hey boy! It's eating time! Grabe, kain ako ng kain. Gusto ko magpasalamat sa kids. Napansin tingali nila ang akong sapatos lagom. Ang meaning nun, napansin siguro nila na maitim na yung kids ko. Kaya binigyan nila ako ng kids. Char lang! Kikiam, fishball, squidball. Sarap! Ayaw maniwala ang kanina. Sabi ng tindera. Ilang sticks kailangan mo? Isa lang po. Ako lang kasi kakain. Ha? Ang dami niyan. Ubusin mo lahat yan? Ubusin ko lahat. Minsan, masarap talaga masama. Team ko for now ay si Tessa at si Kalor. Si Joem. Dinner kami. Salamat! Salamat! Mag-uli na ko, Bisprins. Gani. Okay, mag-edit pa po si Inday niya. City Warna. Sobrang bango nito. Favorite ko. Body spray. And then, ito, first time ko to i-try. Thank you, Instaglow! Bagong ligo. Bango. From Ofra. Nice, no? And Tuscany. Santa Ana. Yung second. Gitna. Milan. Charm. Pasadena. In order yan, guys. Thank you, Afra. Naayos ko yung video. Whew! Sana maayos na para makapag-shoot. Girl, ayaw niya mag-contour. Ano ba yan, Day? Kakatapos ko lang shoot. Dito na mag-end yung video ko. Thank you for watching my YouTube channel and I hope na mag-subscribe kayo. Please like my Facebook page and my Instagram. Salamat kayo! Mukhang maputi siya, no? Na hindi. Let's find out!